amo yu dayjay na imas lagarudan nga mas lalo pa'y paimasan tayo. Bekos, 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 bekos. Na yan. Imas kayo. Agamuri tayo kakabsat ti pariya balang. Aglut tayo kakabsat ti kinilnat nga pariya balang. Haan lang basta kinilnat kakabsat. I-level up tayo ti kinilnat tayo kakabsat. Amo yu dayjay na imas lagarudan nga mas lalo pa'y paimasan tayo. Iso nga kadloon ta kakabsat. Excited na kamangalan kindag ito'y alaga na kiti unag tibuksit ko kakabsat ay aglalagtugan. Handa makaurayin kakabsat. Tanay maangot gamot dayto si kayo. Nagbanglo. Ayapaw. Makapasaraw ti buksit kakabsat. Iso gayam dayto dayjay ni natengkon nga parya balangan kakabsat. Medyo nalaylayan ta syempre aday dyan naggapuan na. Pero mayat pay lang kakabsat ko. Fresh pay lang kakabsat. Syempre ti kinapudot mo ti panawon kakabsat ay kat syempre medyo lumaylay mo nung mayat pay lang ni naka-green pay lang. Excited na naman nga. Angot na wala ko. Nagbanglo si kayo. Ayan, ipaburot tayo dahil ti paryata yun. Ipaburot dahil ti paryata yun, kin, napagkul ko pa dahil ti kakabsat. At taikan dahil ti silikin, sibuyas, sunula-sunay, ti lukano. Na yun, ayan. Tapos ikan tayo kakabsat ti pag-uong syempre. Imas nung adult, ano ka, medyo umapgat-apgat. Yung hamot ungay nga, paturayin tayo kakabsat di aglaylayos. Tapos, mekos-mekos ka punada kakabsat. Tunadan tayo mo dyan, mekos-mekos. O, mekos-mekos. Ay nga ka din, o. Tapos, ikan tayo kakabsat ti basit lang nga betchin. Basit lang, medyo rumaman lang. Basit lang, madino, kwaado. Ayan. Na yun. Kasi kayo. Excited na kumanan. Next step kakabsat. Kat igisa tayo kakabsat. Yan ang kabil na ti paditan. Basit nga mantika. Mekos-mekos lang yun. Salang. Kastan nga permi nakabangbang nun kakabsat. Umangot-angot tayo ti pag-uungon. Ay kat mabalinan kakabsat. Patay tikot, nakilnat mo titayon. Nagbanglo ko naman. Nakabsat! Dahil titi, urayin tayo. Siyempre, agkamot tayo. Nag-imas si mangan na niya. Agkamot tayo, siyempre, tanumas na yung imas si mangan. Angot na palang kakabsat, nagbanglo na yun, aya. Dahil titi, mako na nga, level up na kinilnat na parya. Ngayon, gimas kam. Mapaklap di kaldero mga tikabsat yun dito yun. Gimas. Wow! Kasto tarami dun yung kakabsat. Noong makayong kinilnat nga parya, itry yun tayo yung mas lalo nga mas kakabsat ko. Gimas. Ate na pa iti adobo, no kaskadapat ate mo na niya, ma'am. Wow! Lima! Mas nga, ag-diet na yung absat yun, hanggang matuloy-tuloy, no kastoy mo pati si daon. Ay, mukasano ka nga, makadayat, no kastoy niya. Lumakam. Parya ba? Alam mo naman. Mas. Hamon yung unang alot punta, dyan sibuyas nakakapsap na no. Nurse, kung na palang nalutun nyo. Magakas na, ibalik ka dulang ayan, di ko, mantika. Dahil ti pariya. Mas. Grabe, superb. Hindi makakam iya. Ayan, dimaskan. Nagimas ang kabsak.
Okay, ayan. Nya. Katkatay kayo kakabsat. O na yun wala din yun. Naglakaran nga kami doon. I-level up yun lang tikinil na. Nagimas, promise. Marami din nyo. Tapos, i-comment nyo. No naaramid yun, i-comment nyo dito yung videos ko. Huwag nyo kada. I-mention takit yung video yun. Na yung dagayo. Nagpaisugay ni kapsat kung nakaino ka. Di ba? Pagdudwalan ka pa rin lutok ta amok nga may sa anak lang gamin nga mga niya kapsat ko. So nga sayang lutok tapos mabangdos at mabalimon to pa nga iluto man di sa bali nga putahen, di ba? Laugak to ti balatong. Di masalaya. Sige nga kapsat ko ta. Ibusak pa na ito eh. Pari yung akin level up. Tano, mas lalo pa yung lumupog na itikabsat yun. Nakikitikwam, nagnatang ti, bulong ti pariyan kabsat ta. Agluto kayo di kastuyan. Ang taon nyo, malipatan nyo nung kanagnagan ti katugangan nyo. Dagigay, kada katugangan na dita ah.